guys! Good morning! It is Tuesday and alis kami ni Miss. Ihatid ko siya sa city kasi babalik na siya ng work bukas. Maaga kami ngayon. Actually, wala pang 10 kasi mag-a-attend siya ng forum sa sa college namin. In-invite siya. So, yun. Yung forum niya, alas 2 pa. Pero magmo-mall muna kami before ko siya ihatid sa forum niya. I'm wearing this top that I got from Gaisano and then Forever 21 shorts. And then my face is just my everyday makeup look. My lipstick is the Show Off Lip Lacquer from Rimmel. It is in the shade Nova. And on my face is the Revlon BB Cream. And then on my eyebrows, I did something different today. I used the drawing eyebrows from Etude House. Ito yung binigay sa akin ng kapatid ko. And yeah. Hi guys! Papunta na kami ng SM. Nilalak na lang. So yeah, SM yung namin. Ingay! Hey guys! Dito na kami sa gasoline station ng Papagas. And after kakain na kami kasi gutom na kami, hindi pa kami nagpagas. Miss. May go pahangin po me please. Utang na! Yay! We're here! Nandito kami sa Gaisano. Kala ko sa SM kami pupunta pero sa Gaisano na. Dito kami kakain. Mang inasal? Inasal. Nandito na kami sa Dimsum. Naghihintay kami ng order namin. Hindi kami nagpunta sa mga inasal. Miss. Hi guys! Papunta na ako ng SM. Ako na lang mag-isa. Hinatid ko na si Miss sa school kasi may forum siya na aatinan. So yun, nandun na siya. Sana hindi matumba yung phone ko, nakakaloka. Ako na lang mag-isa. Tapos pag uwi mamaya, ako lang din mag-isa. Okay lang yan. Hindi ako sanay mag-isa eh. Lagi ako may kasama, pero okay lang yan. That's okay. I'm heading to SM right now. Pupunta ako sa Forever 21. Yun talaga yung gusto kong puntahan. Kasi si Gwen ata yung pag-pronounce ng name niya. Nag-message siya sa akin, sabi niya yung Forever 21 daw nag-sale, buy one take one. So I was like, yeah, really? I need to go. So yeah, sabi niya hanggang July 16 daw. And natumba kayo, I'm sorry. Okay, I should stop vlogging right now. Bye guys! Hi guys! Kakadrop ko lang kay Miss. Ako na lang mag-isa umuwi. Tapos gabi na. Okay lang yan. Nagpunta ako sa Forever 21. Nakikita niyo ba ako? Nagpunta ako sa Forever 21. Wala akong nagustuhan. Which is kinda good. Actually. Kasi hindi ako nakagasto ng malaki. Even though nakagastos pa rin ako ng malaki. Every time lumalabas ako, ewan ko ba. Pero okay lang yan. Yeah, let's go. Ang dami sasakyan. Hindi ako makaliko. Hi guys! Kararating ko lang. Sobrang pagod na ako. As in, my gosh, yung traffic though. Hi guys! Good morning! It is Wednesday! Yeah, Wednesday na. I filmed the video today. Film ko yung review nitong CC cream na to from Showell. And ito na yung itsura niya sa mukha ko. Magre-review sana ako ng lipstick. Kaya lang, nung mag-film na ako ng lipstick review, ang puti-puti na mukha ko dahil sa CC cream na to. So, bukas siguro yun. And also, mag-film sana din ako ng eyebrow tutorial. Kaya nga lang din yung mukha ko ang puti-puti. Yung namang sa 3 videos ko, napakaputi na mukha ko. Ang hirap na explain na naman. I will go and get breakfast. I'm so hungry. Or lunch. Kasi malapit na mag-12. Actually, 12 na. Nandito ako sa filming setup ko. I will do the final update for this CC cream that I'm wearing right now. Anyway, pangako sa'yo na actually. Kaya lang hindi ako nanonood kasi hindi ako nakapanood kahapon. So, papanoorin ko muna yung kahapon sa iWant TV and then papanoorin ko yung ngayon sa iWant TV na rin. So yeah, I'll just finish up this review kasi ang init na mukha ko. I am cleaning out my purse and I found my necklace. Kala ko nawala ko na to. So I'm gonna add one more hook sa closet ko para may ma-add akong silver necklace. Kasi sa dito, meron ako mga ganito parang bronze, tapos meron ako for gold, and then I'm gonna add another one right here para sa silver ko. I got this from Ace Hardware and $59.75 siya for 3 hooks. So I'm gonna clean this area first and then stick it in there, and it's actually working great. Ganyan din yung yung hook sa namin, sa kitchen namin para sa hand towel namin. So it's actually doing really good. And natapos ko na i-review yung CC cream ko. Actually, tinanggal ko na siya sa face ko using this tissue. So as you can see na.
Ayun, wala na. And okay na yung face ko. Parang, kasi kanina humahapdi eh. So ngayon okay na siya kasi wala na. And then later on, before ako matulog, I will wash my face, of course. So yeah, I'll just finish this. Kasi sobrang gulo, oh. Tapos meron pa dito sa loob. Yummers! Who loves this? I love it. Sa kaso siya kanya, tingnan. Tagal na dito sa purse ko. Kakaloka. Yan, okay na. Super! Tatlo na sila. And this one, ito yung favorite necklace ko eh. Kailangan ko siyang i-add there. Pero linisin ko muna to. Bumili ako ng jewelry cleaner sa nasa na ba yun? Sa Unisilver. Kaya lang hindi ko alam kung nasaan na. Nandito ka ba? Asa na yun? Nakita ko yun kanina eh. Okay, hanapin ko muna. I found it. Nasa vanity ko lang pala. So, I'm gonna clean these. So, it says here, pwede gamitin sa plastic. So, gagamitin ko na lang yung cup niya. Lalagyan ko siya ng konti. Tapos, lalagay ko siya there. Uy, may nagtatanong, bakit daw may kulay yung kuko mo? Bakla ka? Talaki ako. Nandiyan na yung necklace ko. Kasi talaga siya. Ano tawag sa pin? Basta. And we will do this one. Hindi naman, okay naman to kill! Hindi naman madumi. I will let my mom use this product kasi hindi siya nag-work sa akin. I'm sure nakita niyo na rin yung review. Heating up my rice right now. Nasa baba yung ulam. Munggo yung iulam ko ngayon. And I am going to try this psyllium fiber. Nagpabili ako kahapon kay ate. So yeah, psyllium fiber. Iano ko siya, imimix ko siya sa C2 kasi tinry siya ni mama kanina with just water and she didn't like it. Sabi niya, nakakatiri daw yung taste with water. Kasi hindi rin naman kasi namin alam. First time namin uminom niyan, ngayon lang. And then we tried it with water kasi yun yung nakalagay sa sa instruction. Tsaka juice daw. So sabi ko, siguro pwede C2, diba? So mamaya na, i-mix ko siya with C2. Hindi talaga nagustuhan ni mama. And si mama, umiinom ng tea yun eh. And naisip ko, hindi niya nga nagustuhan na umiinom siya ng tea. Ako pa kaya na ayoko ng tea. So, yeah, I'm gonna try it with C2 later. Ito ba talaga dapat itsura ng psyllium fiber? I don't like that. Para siyang, I don't like it. I will be making dessert using avocado. So, maglalagay na ako ng avocado sa glass. Tapos, condensed milk. And then, ice. Done! Nilipat ko siya dito. Dito to kanina eh. Actually, ito. Nilipat ko dito para mas madaling kainin. Bibigay ko to kay mama. Hindi ko pa minix na maayos yung condensed kasi siya na yung pamimix ko. I will paint my nails. Alam ko hindi umabot ng 1 week kasi nag-chip na siya. O, tingnan nyo. And yung kabila, ang tsaka. Hindi ko ititrim yung nails ko kasi tinitrim ko siya once every 2 weeks lang. So, I'm just gonna remove the color and then replace it with a different color. Hindi ko alam kung anong gagamitin ko. Siguro ito. Okay, ito na lang. Yung OMG nail polish in the shade Heart of Stone. I like this. Okay. Hi guys! Tapos ko na i-update yung yung review ko sa lipstick. Second update ko na yun. Last update na lang. Pero magnanap muna ako kasi yung tulog ko kanina 4 hours lang or maybe less than 4 hours lang. Kasi nakatulog ako mga almost 3 na. Tapos nagising ako ng maaga, mga 7:20. So, 3, 4, 5, 6, 7. Yeah, 4 hours. Actually, kanina, nakanap ako ng asing konting-konti lang, mga 10 minutes. I had my contacts on while hinihintay ko yung saging kasi nagpabili ako ng saging for snacks. And yun, pagdating ng saging, ginising ako ng kapatid ko. So, 10 minutes yung nap ko. Hi guys! Katatapos ko lang maligo and hindi ko binasa yung buhok ko. I used this, Beauty Formulas dry shampoo. Tinry ko lang siya kasi I ran out of my Clarins one and I don't know if I can find this at all here. Plus, I'm sure the full size of this will be really expensive. I got this for my Ipsy bag. Nabili ko to sa SM Department Store. Yung nandun, yung Dove lang at saka ito. And nung inamoy ko siya, mas mabango to. So, I decided to try this one out. And yung Dove, parang mas mahal siya ng konti lang naman. Bakit super dark ng under eyes ko? I've been looking for an eye cream. If you guys have suggestion, please let me know down below. Yung sister ko, she passed the IELTS exam. Congratulations, Ceci. She passed. I'm so happy. I parang confident na naman ako na napapasa siya kasi matalino naman yun. Pero it's just really great to hear from her na, ate, I passed. I was like, oh, yes. Yeah, guys, guess what I'm doing?
I'm watching Pangako Sa'yo kasi na-miss ko yung Tuesday na episode. Napanood ko yung Tuesday na episode kagabi. And then, I'm watching the Wednesday episode today. Tapos, pagkatapos nito, yung Thursday episode. Para mamaya mapanood ko yung Friday. Kasi usually, the Friday episodes are the best. Oh yeah. So yeah, watching it right now. And as you can tell, I don't have anything on my brows right now. Kasi I'm going to film an eyebrow routine video later. Pero uunahin ko muna si Papa Daniel. May mga priorities yung tao. So yun. Okay, I'm just gonna finish watching these. Ito nga pala yung itsura ng nails ko. Hindi ko pa pala napakita sa inyo. I painted this yesterday ba yun? Yeah, yesterday. And then yung toenails ko rin the same. Matchy. Ayaw mag-focus. There. May nagtatanong nga pala tungkol sa nails ko kung paano ko na-maintain lang yung haba niya. I actually trim my nails once every 2 weeks. Na-mention ko na yan kahapon when I painted my nails, I think. But yeah, once every 2 weeks ko lang siya tinitrim. At saka yung itsura din ng kuko ko, para siyang mahaba tingnan, kahit hindi naman siya mahaba. I don't know if that makes sense. Pero, ewan ko, sa Bisaya, tinatawag namin yung kandilain. Yung parang makandila, yung itsura ng kuko, hindi ko alam if I'm even making sense right now. Pero, yeah, hindi kasi ako naglalaba, tsaka hindi din ako gumagawa ng dishes. So, super minsan lang, as in super minsan lang. I don't get my nails done by other people kasi every time na nagpapalinis ako ng kuko, as in every single time talaga, nasusugatan ako. Especially yung paa ko. Kasi alam naman nila na manipis lang yung cuticles ko. Pero, for the sake lang na nagpapalinis ka, kinukunan pa rin nila yung cuticles. Yung nail polish routine ko, tinatanggal ko lang yung nail polish, tsaka nililinis yung kuko, hindi ko tinatanggalan ng cuticles kasi wala naman eh. Every week ko na siyang ginagawa. But this week, actually, napalitan ko siya earlier kasi mabilis nag-chip yung yung last nail polish color ko. Hi guys! It's Saturday afternoon. I'm just cleaning my vanity again. So, nag-start ako doon. Kinuha ko lahat. Tapos, pinunasan ko ng facial tissue. Yun talagang ginagawa ko. Yung wina-wipe ko sa mukha ko, nilalagay ko muna siya dyan, tapos i-wipe ko siya sa vanity ko, tapos tapo na. O, diba? Kasi maganda i-wipe yung facial tissue eh. So, yeah. I'll just do that. Ang daming lamok. Shit! Nakakainis! We use this to kill mosquitoes. Nabili ko to sa Unitap. I'm sure walang Unitap sa Manila. Parang alam nila kapag may dala akong ganito, nakaka-lurks. Nandito na si Miss. Hi guys! It is Sunday and I'm getting ready kasi aalis kami. Pupunta kami ng, ano yan? May damit talaga dun, no? Ano yun? Pupunta kami ng mall, go grocery shopping para sa tindahan. So, I will have Miss try this kasi hindi siya nag-work sa akin. So, we'll see if it will work on her. She liked it! Yeah, it's fine. I will try it again. Pero this time, konti lang ilalagay ko. One here. Let's get this bad boy ready. Angat ko yung yellow na plastic kasi hindi makakadaan si Marlon. We're here! Guys, sana grand. Yummers! Pop-oh! Let's get that. Put that in here. Oh, yeah. Good morning, guys! I'm about to film my CC cream review. Yeah, another CC cream. Mag-review na naman ako. Yeah, we'll go ahead and do that right now kasi malapit na mag-12. Hi guys! Different top na naman kasi mag-review na naman ako ng different products. So, I'm reviewing 2 products at the same time pero it will be on 2 different videos. So, yeah, I'll go ahead and start with my lipstick review right now. I am done with the first part of my review. I have on the CC cream and the lipstick. Right now, I will go ahead and get lunch because I am starving. I haven't had breakfast because I forgot to tell you guys about the CC cream. Yesterday, itong CC cream from Shawil. I used it again yesterday. I didn't apply as much as I did on my first impression review.
konti lang yung nilagay ko, as in super thin layer lang, and it worked for me. It didn't appear super light. It actually matched my skin tone nung konti lang yung nilagay ko. And it wasn't as bad. I don't know what happened on that day nung na-review ko siya na I really didn't like it. It didn't blend well. Yesterday, nag-blend siya ng maayos, sobra. And I used the same product. I used the Essence Oil Control Essence Gel. So, hindi ko alam kung ano nangyari sa day na yun na na-review ko siya na hindi talaga siya nag-blend ng maayos. Yesterday, it blended great. It lasted on my face for 7 hours. Wala siyang coverage at all. But, it was fine. It didn't make my face as oily as it was on my first impression review. Wala din akong na-notice na breakouts. On that day, siguro, na-timingan lang talaga na meron akong breakouts that day. But yeah, kahapon wala naman akong na-notice. And until now, wala akong na-notice na breakout from that CC cream. So after using it the second time, I actually do recommend it now. Just don't apply too much. Hi guys! I just woke up from a nap. And pasensya na maingay kasi may nagmimisa. I'm just cooking dinner right now. Sardinas with egg. And yeah, my face is really oily kasi I'm reviewing a CC cream. I'm not gonna blot it right now kasi i-update ko pa siya later. This is delish. Yummers. Look what happened! Look at what you did! Ah! Look it. Wala na akong slippers. Wala na. Putol na. Hi guys! It is Tuesday ng hapon and I got a package from Buy. Nanalo ako sa giveaway niya. Tinanggal ko na lahat ng bubble wrap. So, I'm gonna show you guys what I got. I got this brush and then this makeup bag. Supposedly, itong dalawa lang. Tapos, binigyan niya ako ng nail polish. My gosh, Buy. Ito yung binigyan niya sa akin. Revlon Top Speed Nail Polish. I actually swatched it on my finger already. That's what it looks like. It's so pretty. Thank you, bye! Thank you, thank you, thank you. I really like it. Hi guys! It's Wednesday and katatapos ko lang mag-breakfast. Actually, malapit na mag-12. Hinihintay ko na dumating yung acetone kasi nagpabili ako ng acetone. Tingnan nyo yung nails ko. Ang tsaka-tsaka na. Nag-chip na talaga siya ng over-over. So, kailangan ko siyang palitan. And ito yung nail polish na tinry ko. Bakit ayaw mag-focus kapag nails? Kakalurks! Ito yung nail polish na tinry ko kagabi from Buy. Thank you, Buy! Nanalo ako sa giveaway niya. Napakita ko na kagabi, diba? Pinadalhan niya ako ng nail polish na hindi naman yun kasali sa prices. So, thank you! I will leave Buy's channel down below. I'm drinking my Vitamilk kasi I've decided na hindi ako magsusoda. I mean, magsusoda lang ako kapag weekends kasi usually weekends lumalabas kami and hindi naman mapipigilan na hindi magsoda kasi kumakain sa labas. So, Monday hindi ako nagsoda, Tuesday hindi ako nagsoda, and ngayon hindi ako magsusoda. So, I know I can do it. Like, I can do it. As long as may malamig na tubig, I can live my life without soda. So, well, except for weekends. But okay lang yan. Upload day to day. So, i-upload ko tong vlog na to today para bukas ma-publish na siya. And I hope ma-publish siya. Kagabi, okay na okay yung internet. Yung nag-upload ako ng video kagabi to be published after this vlog. And ano lang siya, hindi siya umabot ng 400 minutes, which is great. So yun, na-upload na yun. Sana ma-upload to on time bukas. I was playing with my face and this is what I came up with. This is what it looks like. And tsaka hindi ko kayo makita ng maayos kasi wala akong glasses. But yeah, I decided to put on my Biore nose pack kasi sobrang dami kong blackheads, so I will remove that using this. Tapos ko lang maligo, hindi nag-work yung yung Biore na pore strip. Hindi talaga natanggal yung ko. I'm not sure if you can see it, but ang dami kong blackheads, you guys. Hindi siya nag-work. Parang lang ata. 3 lang ata yung nakuha niya. 3 lang. May isang malaki, tapos 2 maliliit. Yun lang, nakakaloka. Siguro hindi ko nabasa ng maayos yung ilong ko. I already cleaned my nails. So, tinrim ko lang siya ng konti. That's what it looks like. Hindi ko muna siya ipipaint kasi papapahingahin ko muna siya ng mga siguro 2 days. Sa weekend ko na lang to ipaint ulit. I will be using this Collagen Moistful Facial Fresher
fresher. I've been using this for ikatatlong araw na ngayon, and yeah, it's fine. I haven't really seen that much difference on my face, but yeah, I will use it again today. Hi guys! Mag-goodbye na ako kasi i-edit ko na tong vlog na to para ma-upload ko na siya, para ma-publish siya tomorrow. I hope ma-publish siya tomorrow. It's now 5 ng hapon, so siguro i-edit ko siya, tapos i-save, and then i-upload. So yeah, sana publish siya bukas. Anyways, thank you so much guys for watching. I will see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Bye!